it's time for DJ Rocky's Secret Files. "15 years old pa lang ako, ay isa na akong nanay. Itago niyo ako sa pangalang Dane. Oo, 15 years old lang ako and I'm a single mom. Iniwan kasi ako ng boyfriend ko. 2 years kaming nagkasama sa saya at lungkot. 12 years old ako nung makilala ko si Mac. Oo, itago natin ang pangalan ng tatay ng anak ko sa pangalang Mac. Siya naman that time 14 years old. Legal kami sa mga magulang niya, kaya lang sa side ko, hindi. Kasi masungit at strict ang father ko. Mabait naman yung mama ko, kaya lang under siya ng papa ko. Tapos yung mga kapatid ko, perfectionist. Kaya hindi ko siya magawang maipakilala. Kasi sa itsura ni Mac, sigurado akong mahuhusgahan siya na gangster ko, no? First anniversary namin, merong nangyari sa amin ni Mac. Isang beses, tinry lang namin. Kaya lang, nasaktuhan. After few months, napapansin ko na sa sarili ko na hindi na ako blooming. Para bang nagiging losyang na ako. At hindi ako nagkakaroon ng dalaw ko. 2 months na akong delayed. Nagtaka na nun yung mama ko. Hindi niya alam na may boyfriend ako. So ang alam ni mama, may sakit ako sa matres kagaya nung nangyari sa ate ko. Kaya ayun, nagpa-check up kami. Suka ako ng suka at nagiging tuyot na yung mukha ko. Tapos sobrang mapili rin ako sa pagkain. At nung nagpa-check up kami, pinagpiti ako ng doktor at doon na nagulat si mama na positive. Napamura siya sa gulat. At ako, wala. Nakatulala. Na iniiyak sa kalokohan ko kung ano nga bang ginawa ko. Biruin mo, 13 years old ako nang mabuntis ako. Sobrang nangihinayang sa akin ng mama ko kasi matalino na naman daw ako. Maganda. Kaya lang, bakit daw akong pumayag? Sobrang daming sinabi ni mama pero ako, tulala lang at iyak ng iyak. Wala akong masabi kasi alam kong mali talaga ako. Nung sinabi ni mama kay papang nangyari, akala ko masasapak ako ni papa. Pero hindi. Niyakap ako ni papa. Pinatahan. At ang sabi niya sa akin, "Bunso, alagaan mo ang magiging anak mo. Iga-guide ka namin ng mama mo." Nagpapasalamat naman ako kasi meron akong magulang na handa akong tanggapin sa likod ng kasalanan ko. Pero, ito ang naging problema ko. Paano ko sasabihin sa tatay ng anak ko na buntis ako? 2 months na naglilihi ako, palagi kaming nag-aaway. Halos araw-araw bisit na bisit ako sa pagmumukha niya. Halos ayaw ko siyang makita. Hanggang sa napagod siya. Tapos nagsawa na siya. Kaya nakipag-iwalay na siya sa akin. Pero inawat ko siya. Hinabol-habol ko siya. Sabi ko, "Wag mo kong iwan, buntis ako." Pero hindi siya naniwala. Nagulat na lang ako dahil sinuntok niya yung tiyan ko. At yun yung pinakamasakit na ginawa niya sa akin. Sinapak niya ako. At hindi lang yun. Hindi pa siya nakontento sa ginawa niya sa akin. Sinabunutan at sinipa niya pa ako. Punong-puno na daw siya sa akin. Ayaw niya daw akong makita habang buhay.
Wala akong ginawa kundi umiyak. At natagpuan ko na lang yung sarili ko na pumupunta sa bahay nila. Umiyak ako ng umiyak sa bahay nila. Sinabi ko sa mama niya na buntis ako at bala ko ng ipalaglag ang bata. Hindi sila pumayag at sabi nila, papanindigan daw nila. Umuo lang ako. Kaya lang sa paglipas ng mga araw, hindi sila pumunta sa bahay para harapin ang mga magulang ko. At simula nung naghiwalay kami ni Mac, nagbago na ang lahat. Ako yung tipong buntis na palaging umiiyak. Kasi sa tuwing meron siyang lalandiing iba o mag-girlfriend siya ng iba, tinetext niya pa rin ako. At sasabihan niya ako ng masasakit na salita. And by the way, sikat kami sa school namin na mag-boyfriend and mag-girlfriend. Kaya nang malaman sa school na buntis ako, halos lahat ng babae nililigawan ni Mac para lang sabihin na hindi sa kanya yung dinadala kong bata. At nabalitaan ko na ang sabi niya, "Pokpok yun, hindi akin yun. Si King ang tatay nun." Si King na pamangkin niya na 2 years old lang yung kilala kong King. Tapos narinig ko pa nang sinasabi daw niya, "Hindi ko anak yun, walang nangyari sa amin." Ang sasakit lang ng mga sinasabi niya after ng lahat-lahat. At siya pa talagang may ganang mag-block. Kaya ang ginawa ko, nag-create ako ng 5 dummy accounts para may stalk siya araw-araw. At ayun, naging updated ako na meron siyang mga nilalandi. Sobrang sakit pero tiniis ko. Hindi ako nagparamdam o nagpakita sa kanya. Tapos nabalitaan ko din na addict na siya. Ang sakit sa damdamin lalo na't buntis ako nung mga panahon na yun. Ang sakit kasi akala ko siya na yung forever ko pero hindi pala. Bubuntisin at iiwan lang pala ako sa ere ng lalaking pinakamamahal ko. Ni pisong pampacheck up galing sa kanila wala silang naibigay. Kaya sobrang sama ng loob ko. Pero kasalanan ko din kasi pumatol ako sa walang kwentang taong katulad niya. After 9 months kong pagbubuntis at nanganak na ako, nung nasa ospital ako, hindi ko alam saan sila humugot ng kapal ng muka yung pamilya ng ex ko para dalawin kami dun ng anak ko sa ospital. Oo, pumunta sila dun para dalawin ako. At nandun si Mac. Nung nakita ko siya, gusto ko siyang sampalin kasi kamukhang kamukha niya yung anak niya. Kamukhang kamukha niya yung anak ko. Yung ako yung naghirap, tapos siya yung kamukha. Tapos nang makita niya yung anak niya, sobrang ganda pa ng ngiti niya. Sabi niya, kamukha ko yung anak ko. Sa isip-isip ko, wow! Akala ko ba pokpok ako? Yun yung sinisigaw ng utak ko noon pero hindi na ako nagsalita. Sinarili ko na lang. So after ng lahat ng yun, nakikipagbalikan siya sa akin kasi gusto niya daw mabuo yung pamilya niya. Pero hindi ako pumayag na makipagbalikan kasi alam kong iiwan din niya ako pag nagsawa siya. Wala siyang trabaho. 16 lang siya. Dota player, basketball player. Ni ayaw niya nga maging construction worker kasi mapapagod daw siya. So, para saan kung magbalikan kami? Ayoko nang masira ang buhay ko. Grade 10 na ako. Ilang taon na lang gagraduate na ako. Ni hindi nga ako huminto sa pag-aaral kahit nabuntis ako. Pinilit kong matapos yung grade 9 ko kahit buntis ako noon. Hindi ako nahihiyang dumaan sa koridor kahit malaki yung tiyan ko noon at nag-take pa ako ng exam. At hanggang ngayon hindi ako napapagod umakyat ng 3rd floor para lang makapunta sa room ko. At inaasahan ko na dahil sa sipag at determinasyon ko maaabot ko lahat ng pangarap ko.
Dahil hindi matatapos yung buhay ko sa pagkakaroon ko ng anak ng maaga. Patuloy akong lalaban hanggat may magulang akong tumutulong sa akin para mabuhay. Kaya lang minsan naiisip kong questionin yung sarili ko. Tama ba yung ginawa ko na hindi makipagbalikan sa tatay ng anak ko? Oo, selfish na kung tutuusin kasi walang tatay yung anak ko. Pero di ba siya din naman yung mali? Sinabi ko kay Mac na pag-iisipan ko pero wala talaga akong balak balikan siya. Sobrang bata ko pa. Makakahanap pa naman siguro ako ng taong magmamahal sa akin kahit may anak na ako. At sa mga nagtatanong sa akin kung nasaan si Mac, may girlfriend siya ngayon. At balita ko yung girlfriend niya ngayon, nagbebenta ng katawan. At ayun, andun lang siya sa bahay nila, nagpapalaki ng itlog. Habang ako puyat at walang tulog, kakaalaga ng anak ko. Papa ko ang bumubuhay sa amin ng anak ko. Sa akin din nakaapelido yung bata. Kaya galit na galit sa akin si Mac nung malaman niyang hindi sa kanya nakaapelido yung bata. Kasi kahit kailan, hindi siya nagpakatatay sa anak namin. Kaya okay lang. Tuloy pa din ang buhay. Muli, ako si Dane. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!